Hello mga palangga, nandito na naman po ako. Mayroon na naman po tayong bagong recipe. Ito po yung watermelon banana smoothie. Dahil marami po ako natitirang mga saging, so naisipan ko po naman na gagawa na po ng smoothie. So ngayon po, watch out niyo po yung paggawa ko ng smoothie. So, bago nyo panoorin yung recipe ko, don't forget to subscribe, like, and share, and press the notification bell for more upcoming videos. Okay, I'm coming! Watch nyo po! So, ngayon po, nandito po yung ingredients ko. Napakasimple lang po siya. So, 2 piraso po ng saging, yung ripe na po. So, half na watermelon. Ito, yung maliliit po na watermelon. And yogurt. Ini po yogurt po. Okay, na flavor na pwede nyo ilagay. Basta masarap po siya. Ito yung lagi ko po binibili na yogurt, yung cherry na flavor. Yan po ang favorite kong fruits po, yung cherry. So ngayon po may na-ready na po akong blender at saka yung watermelon na slice ko. Okay. Ayan. So, estimate nyo lang po yung yogurt. Pwede nyo na rin po kung meron po kayong fresh milk. Pwede din po. Ayan. Ilalagay nyo rin po ng ganyan. Okay. So, hindi na po ako gagamit ng fresh milk kasi, diba yung watermelon ay juicy naman po. Kaya, yung yogurt na lang po yung ilalagay ko po. Anong container nito na yogurt po. Okay? Ayan. Okay. I-blend na po natin. So, ngayon po, medyo pinong-pino na po siya, no? Okay. Pwede na po natin siya ilagay sa plato, sa baso po. Okay. Ayan. So, tanggalin na po natin siya. Tingnan nyo po sa loob, napaka-healthy. Ilalagay na po natin dito. So, ayan na po yung watermelon banana smoothie. Ito po yung ginagamit ko kasi minsan po. Umiinom din po ako ng smoothie na with lemon. So, easy lang po. Sinisqueeze ko po dyan siya. Ayan. Okay. I hope na-enjoy niyo po. So, dito po si Tita Babes na nagbibigay sa inyo ng mga healthy tips and healthy food para po sa inyo. So, I hope po nagustuhan niyo po yung video ko. So, don't forget to like and share and subscribe and press the notification bell for more upcoming videos para po na-inspired naman po tayo. So, maraming salamat po. So, ulitin. Bye!